Sa sobrang hindi na namin mapigilan, nakakahiyamang aminin na sa parking na namin ginagawa. Before, during, and after work. Humarap ako sa kanya at hinalikan siya. Hanggang sa may nangyari sa amin. Feel na feel ko yung romance sa kanya. Nakaramdam ako ng guilt. Dumaan ng ilang oras, tinanong niya ako, okay ka lang? Sagot ko, okay naman ako. So, kumusta naman? Yung kagabi? Okay naman. Masaya. Ano? Uulit pa ba tayo? Sa sobrang hindi na namin mapigilan, nakakahiyamang aminin na sa parking na namin ginagawa. Before, during, and after work. It was crazy. Unti-unti ako nahuhulog. Oh no! Dumating na rin sa punto na tinanong niya ako, what if magka-feelings? Pero ang sagot ko lang sa kanya, mahirap. Hindi pwede. Siguro nag-e-enjoy lang naman kasi ako sa mga nangyayari sa amin. Then, one day, Sir Rob resigned. Binibilang ko ang mga araw hanggang sa huli niyang araw sa opisina. After he left, hindi natapos ang communication namin. Susunduin niya ako from work. Magmi-meet pa rin kami sa parking lot. Other times, sa tagpuan namin in our favorite motel. One day I asked him, what if tuloy natin to hanggang sa mag-30 plus na ako? Ang bata pakinggan no, pero gusto ko ng assurance sa kanya. Okay lang, kahit hindi ako ang priority. Okay lang kahit itago ako. Okay lang kahit ang tanga-tanga. Hanggang sa gusto ko na sa kanyang aminin na mahal ko siya. Dahil alam ko na sa sarili kong mahal na mahal ko siya. Willing akong maging kabit niya. Basta nandyan lang siya. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.